Titingnan natin yung before. Try natin itaas kung hanggang saan. Ha? Hanggang dito lang? Masakit na? Okay. Dito sa kabila. Okay Dito sa kabilang sa kaliwa ay ito natataas niya. Natataas niya. Dito naman sa kanan hanggang ano lang? Ganyan. Ha? Ganyan, sakit na. Itong braso. Level lang dito sa tenga mo? O mababa pa sa tenga? Ha? Level lang sa leeg. Hindi na talaga mataas. Tapos ito, tataas. Ay, ngayon, mamaya, pag hilutin natin, magiging ito na, ha? Grabe ang nararamdaman ni tatay. Yan, 1, 2, 3, kabila. 1, 2, 3. Oh? Medyo bilis-bilis. Oo. Dati pag Dati, no? Titingnan natin. Hanggang dito lang, hanggang saan ang dati tayo? Hanggang saan yung balikas mo pag itaas. Yung hindi pa talaga itaas, hanggang saan may ligi. Hanggang dyan lang. Hanggang dito lang. Ay, salamat. Masakit na? Tay, pahinga ka muna ng mga 1 oras. Maraming pumuto kanina, nagsigilagutukan dito, di ba? Pahinga ka muna at maya-maya konti, i-stretch mo na ng ganon. Ikot-ikutin mo na ng ganon. Kasi okay na eh. Niangat mo na. Ha? Dati Dati hindi ko magano yun. hindi mo taas eh. Supportahan niyo po to. Legit na legit. Si TV Bisaya 1. Maraming salamat. TV Bisaya 1. Tingnan mo. At ko na. Ay, salamat sa Lord. Salamat kay TV Bisaya 1. Salamat. Supportahan niyo to. Maraming salamat po Patuloy lang pong pagsuporta sa aking YouTube channel, TikTok, at saka FB page. Sa TikTok mo ako nakita, di ba? Sa TikTok. Ang TikTok natin ngayon ay 1 million, 1.7 million na. Like niyo na. Like. Maraming like, maraming follower. Baka yung mga gustong magpahilot dyan ng libre, basta si TV Bisaya, ay ano nyo na lang, i-follow nyo. Salamat po. Salamat din. To legit na legit. Supportahan nyo si TV Bisaya 1. Legit na delete. Walang panloloko, walang scam to. Wala nyo po si TV Bisaya 1. Opo. Tay, ang hangad ko lang po ay makatulong sa kababayan natin. Walang bayad to, walang bayad. Ang hangad ko lang po ay makatulong sa ating mga kababayan, tay, na mabuti naman at natutulungan mo, mas lalo na yung mga katulad ko na walang pang bayad therapy. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa inyong lahat, mga kababayan ko. Nandito tayo ngayon kay Tatay Linly Nosotros dito sa may Pandacan, Manila. Dito sa Barangay 841, Zone 92.
4 months na, hindi na biro 'yon, ha. Aayusin natin, ha. Samahan nyo kami at aayusin natin ang balikat ni. Minom na nga ako ng pain reliever eh. Ah. Ako ba gagaling ano lang. Oo. Uminom Pero na hindi. siya ng pampagamot, mga gamot, pang pain reliever, pero hindi nawala ito, ha. Samahan nyo kami, ayusin natin ang nararamdaman ni tatay. 4 months nang masakit ang kanyang balikat. Kaya hindi niya maiangat ng todo, ha, hanggang dito lang, ha. Level lang dito sa taas pa tayo. Gaya na, level lang, ha, sa kanyang liig. Ang unahin ko muna ay itong normal na bahagi, ha. Relax. Ha? Okay. Dito na kami, ha. Dito na kami sa part na iniinda ni Tatay Lee. Baka may hacienda kayo doon, hindi mo lang alam, no? One, two, three, four. Taas. Wow. Two, three. Lang. Sabi mo masakit. Yun. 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 Okay, ha. Relax lang. 1, 2, 2. Relax. Ow! Relax lang. Relax lang. 1, 2, 1. Relax. Relax lang. Relax na yan. Okay na, ha. Kung masakit. 1. Sige. Yan. Sagad na. Okay. Kabila. Kabila. Lingon sa kanan. Kaliwa. Kabila. 1, 2, 3. Pa. Okay. Sa kabila. 1, 2, 3. Yuko tayo ng sagad, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Okay. Straight lang. Yeah. Tingala sa taas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Relax lang. Relax. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tumunog, ah. Uy! Sarap naman nun. Tumunog, ha? Tumunog dito sa kabila. Ayun po yung sa pandinig mo at saka sa paningin mo. Kabila naman. O yun, sarap. Papogi muna tayo. Ayun, oh. Okay. Dito muna tayo sa noo. Ano muna tayo. Yan. Yan. I-relax muna natin to. Babalikan natin to mamaya, ha. At tay, ha, babalikan natin to mamaya. Dito muna tayo sa noo mo. After ng noo mo, babalikan natin dito para tumaas na siya ng tuluyan. Okay.
Ito na, tay. Balikan na natin to. Ha? Sana, maitaas na to maya-maya lang. Okay? Taas lang. Up. 2, 3, 4, taas. 1, 2, 3. Up, up, up. Ikutin ko ng bagya. Ha? Relax lang. Katawan mo. Relax lang. Ayun, dami ah. Dahil pumutok ka. No? Nagsiputukan ano? Luluto ka na. Sige nga. Sige nga. Relax lang, relax. Patay na yan. Relax lang. Relax lang. Wala nang lakas yan. Ha? Okay na. Nakuha na natin. Nakuha na natin yung hinahanap natin. Ay, natagpuan na natin. Ito nagagalaw-galaw na ni tatay yung balikat niya. Dahan-dahan mong itaas tayo ngayon. Sige, taas. Kung saan yung masakit. Sige. Salamat po. Salamat din. Ito, legit na legit. Suportahan niyo si TV Bisaya 1. Legit na delete. Walang panloloko. Walang scam to. Walang scam. Suportahan niyo po si TV Bisaya 1. Opo. Tay, ang hangad ko lang po ay makatulong sa kababayan natin. Walang bayad to. Walang bayad. Ang hangad ko lang po ay makatulong sa ating mga kababayan, tay, na may na Mabuti naman at natutulungan mo. Mas lalo na yung mga katulad ko na walang pang bayad na therapy.